Kitty. Ba't pa tinitin yung carbonara ko? Ba't pa tinitin yung carbonara ko? Gusto mo kumain? Hey guys, so samtang gahulat ko sa akong partner, mapiyong-piyong sa ko dire para mampawalay. Kaya wala jud ko itulog ang adlaw. Karon niya energize o dili maano na kapoy, maluya, na makatulog while nagka-date o magsimba, pa. Pasensya na jud guys ha, kaya sobra kangit-kit dire. Kay ako din magkita ng suga. Dali jud ko sa kwarto sa akong actually. 2,000 years later. Hey guys, I just woke up. I just prepared myself. I'll change my clothes and comb my hair for the meantime. So right now, ay, di na tawag hindi siya. Nalalay akong partner di oh. Hi. So, skip na lang. Agay, nag-ulan. Parting ulan na. Palandong sa pediri habang nagahulap yung friend. And nag-weirdo akong partner. Parting kapuya po diri. Magulat na po tayo. Darling, unsa may maingon sa weather ka kon? Medyo gloomy yung weather karon. Ulan, dagkong, kinadyo magpayong. Magsimba ka kon, then nakita na mong friend si Reynald. Hello. Kami padulong kami sa sa cafe na mong atuan. Ay wala may nagbangkaan. Pero katong pagpadulong na ako. Oo, nagpagpangka ko. Ano ka na tatabok be? Jump. Laputi ako sa bata. Friend nakita Pam. Nakuratan ko kagi kuhit ko abi ako ikaw. Nauna mi linggo actually. Palingin ako Balang magulan, dayan ang plano. Hey! So mas go on. Uy, manawag daw siya. Oh. Manawag daw siya. Cats being cats.
favorite niyo talaga. Kuya, mga irindi, oy, pati carbonara. Target. Target lock, carbonara. Sila unsa ang lamig ka. Close tayo. Gusto na yung fries. Yung fries. Yung fries. Tinitingnan siya. Parang sambal. Kat siya din. Patay, clingy siya. Ay, dadaan. Saan tayo dali? Magka, mahalap ka. Complete. Gusto mo? Ayo pa ko, no? Hmm?